Ang topic natin ay Environmental Health Month at makasama nga po natin today si Engineer Leia Angela Romero Castillo, ang Engineer 3, ang Environmental Health Program Coordinator ng DOH Bicol CHD. Welcome po, Engineer Leia. Hello ma'am, good afternoon po. Isang makakalikasang araw po sa ating lahat. Sa lahat po ng nakikinig sa ating media dialogue for this afternoon patungkol sa Environmental Health Celebration, magandang hapon po. Ayan, so tayo po ay live sa Cisco WebEx meetings at pati na rin sa ating DOH Bicol CHD Facebook page and YouTube channel. So Engineer Leia, you may begin na po with your discussion on environmental health. Yes po ma'am, thank you. So ngayong buwan po ng Setyembre, ating binibigyang pansin po ang ating environmental health. Muli ako po si Engineer Leia at ating alamin kung ano ang environmental health at kung paano nakakaapekto ang ating kapaligiran sa ating kalusugan at kung ano ang pwede nating gawin. So allow me to share my presentation po. 22, protektahan ang ating kapaligiran dahil ang kalikasan ay kaakibat ng kalusugan. So through the pursuant to the Presidential Proclamation number 595 declaring September 26 of every year as World Environmental Health Day in the Philippines. So ating ipinagdiriwang nga po ang World Environmental Health Day through the Proclamation number 595. So marahil nagtatanong po kayo kung ano ang environmental health, bakit ito mahalaga, at bakit ipinagdiriwang natin ang World Environmental Health Day. So by definition po, ang environmental health ay isang sanga ng public health po na kung saan pinag-aaralan natin, inaalam natin ang interaction o yung relasyon ng ating kapaligiran sa ating kalusugan. So tayo po mga tao na expose po tayo sa iba't ibang uri ng mga risk factors na present po sa ating kapaligiran o sa ating environment. At itong mga risk factors po na ito ay mayroong kaakibat na epekto sa ating kalusugan. So maaaring ito ay present sa ating mga tahanan, mga office, mga workplaces po at maging sa ating mga community na kinabibilangan. So ano-ano ba yung mga environmental risk factors na present sa ating kapaligiran? So meron po tayong air pollution, including na po yung mga indoor pollution and outdoor pollution, inadequate water sanitation and hygiene, exposure po sa mga iba't ibang chemicals and biological agents, radiation, community noise, mga occupational risk, even yung mga agricultural practices such as yung paggamit po ng pesticide, yung mga built environments including yung mga construction ng bahay and mga roads, and even po yung climate change. So ano-ano nga po ba yung mga example ng environmental exposure na maaari nating ma-encounter at yung corresponding effect po nito sa ating kalusugan. So dito po, for example, yung outdoor air pollution, pwede po ito magdulot ng iba't ibang respiratory conditions, cardiovascular disease, and even lung cancer. And also we have consumption ng unsafe drinking water. Maaari po ito magdulot ng diarrheal illnesses. At meron din contaminated recreational water o paglangoy po sa maduming tubig. Maaari po ito magdulot ng diarrheal illnesses at pagkakaroon ng eye, ear, nose, and throat infections. Meron din po household crowding na napapanahon po ito lalong-lalo ng kasagsagan ng ating COVID-19 pandemic kung saan pinaiiwas tayo sa mga matataong lugar. Dahil po ito ay maaaring magdulot ng pag-transfer o pagkalat ng mga iba't ibang uri ng infectious diseases. For example na lamang po ang COVID-19. So including na din po dito yung mga lower respiratory infections po natin. And also kapag madumi po yung ating kapaligiran, may mga presence ng basura, mga stock ng mga maduduming tubig, maaari po itong pamugaran ng mga iba't ibang insekto or mga hayop na maaaring magdala ng
iba't ibang uri ng sakit. So for example po, yung mga mosquitoes po natin, maaari magdala ito ng sakit ng malaria at dengue fever. And also for example ng mga vectors natin, yung mga sewer rats, napapanan ito lalong-lalo na tag-ulan sa mga bahaing lugar. For example na lamang yung Metro Manila, maaari ito magdulot ng sakit na leptospirosis. So bakit nga ba mahalaga ang ating environment sa ating kalusugan? So number one po, we need safe, healthy, and supportive environment for good health. So kapag po ang ating kapaligiran na kinabibilangan, kinagagalawan natin ay malinis, tayo po ay ligtas sa mga iba't ibang uri ng karamdaman. Number two, the environment in which we live is a major determinant of our health and well-being. So kapag po tayo ay nakatira sa lugar na malinis, tayo po ay malayo sa anumang uri ng sakit. And also, we depend on the environment for energy and the materials needed to sustain life. For example, yung clean air, yung safe drinking water, nutritious food, safe places to live, lahat po yan nakadepende sa ating environment. So ano-ano nga ba yung ginagawa ni DOH regarding sa environmental health? So sa DOH po meron po tayong tinatawag na environmental health program. So ito pong programang ito ni DOH ay concerned sa pagpe-prevent po ng iba't ibang uri ng sakit through pagpo-provide po ng intervention sa ating environment and by changing people's behavior po para mabawasan or ma-prevent po yung iba't ibang mga biological and non-biological agents po natin na nagkukos po ng mga iba't ibang uri ng sakit at injury. So yung program components po ng environmental health is drinking water supply, sanitation, zero open defecation program, food sanitation, and yung ating WASH or yung water sanitation and hygiene. So paano ba natin mapiprevent yung mga iba't ibang uri ng risk factors sa ating environment na nagpo-form ng links for disease transmission? So meron po tayong tinatawag na environmental sanitation. So ito po yung pagpe-prevent o pagpo-control o pagpo-provide po ng intervention natin sa ating environment by eliminating o pagpo-control yung mga environmental factors natin. So ano ba yung pwede natin gawin para maiwasan yung disease transmission dahil sa dulot ng mga environmental factors na ito. So meron po tayo provision ng safe water supply, provision of sanitation facilities, and the practice of proper solid waste management. So under environmental health and sanitation services po, at the LGU level po, ito po yung kanilang minomonitor at in-implement at ginagawa ng iba't ibang programa at activities para mas ma-improve pa yung quality and coverage with regards to their environmental and health sanitation services. So yung programa pong ito ay nako-focus po sa iba't ibang indicators. Nahati po ito sa tatlo, yung access to safe water, access to sanitation services, and yung issuance po natin ng ating mga sanitary permits, specifically sa mga food establishment and industrial establishment with regards to their compliance to the Sanitation Code of the Philippines o yung ating PD 856. So may mga ginagawa din po tayong technical assistance in the form of capacity building sa ating mga partners and stakeholders regarding sa environmental health programs. For example, yung pag-provide po ng updates and mga orientation po on the PD 856 Sanitation Code of the Philippines and yung healthcare waste management natin and other related policies on environmental health. And also, ito po yung ating wino-workout ngayon natin sa ating region, yung implementation po ng water safety plan to all drinking water service providers. This is pursuant to the DOH Administrative Order number 2014-0027 o yung National Policy on Water Safety Plan for all drinking water service providers, wherein nire-require po natin sila
na magkaroon ng water safety plan. So yung water safety plan po is just mainly a plan na gagawin nila para ma-ensure yung quality, yung kalidad ng tubig na kanilang sinusupply sa mga consumers. Na dapat bago makarating pa yung tubig sa ating mga consumer stops, may ginagawa na silang intervention para maiwasan yung contamination ng ating tubig. So why do we celebrate World Environmental Health Day? So it seeks to raise public awareness on the relationship of health and the environment and to promote activities and programs which ensure accountability on health and environmental integrity. So sineselebrate po natin ito para mag-raise ng awareness sa ating mga public with regards to the importance of having a clean and safe environment sa pagkakaroon ng healthy well-being, pagkakaroon ng mabuting kalusugan. Kapag malinis ang ating kapaligiran, ang ating kalusugan po ay napoprotect sa iba't ibang uri ng sakit. So ito yung pinaka-purpose ng ating celebration, ang maiparating sa ating public na importante na pangalagaan ang ating environment, ang ating kapaligiran para maprotektahan ang ating kalusugan. So may mga few reminders lang po ang DOH kung paano natin mapoprotektahan, kung ano yung pwede natin gawin on our part para maprotektahan ang ating kalikasan, ang ating kapaligiran, para maprotektahan natin ang ating kalusugan. So there are very simple steps na pwede natin gawin even at our homes, na pwede nating i-practice sa ating mga tahanan. So, ito na yung pagpa-practice ng 3 Rs po, yung reduce, reuse, recycle. So, reduce, bawasan ang mga produkto na nagdadagdag kalat upang makaiwas din sa pagkakasakit ng tao at kapaligiran. Reuse, gumamit ng mga sustainable na material na maaaring gamitin ng paulit-ulit at iwasan ang paggamit ng single-use plastics. And also, we have recycle, gawing bago at pakinabang ang mga lumang bagay na nawalan ng silbi. So, huwag magkalat para sa kapakanan ng lahat. And also, we like to promote din po yung pag-end ng ating open defecation. So, kausapin ang inyong mga leaders sa komunidad para sa tamang sanitasyon, para sa lahat sa kapwa-ligiran. So, ito yung mga isa sa mga programs na ating binibigyang pansin under the Environmental Health Program, yung Zero Open Defecation Program. So bakit dapat zero open defecation? So kasi po ang pagbabawas kung saan-saan kapag hindi gumagamit ng toilet facilities, maaari po ito magpataas ng mga waterborne diseases natin at magpadami ng mga langaw at insekto na nagdadala ng sakit. And also, kapag kung saan-saan tayo dumudumi, lalong-lalo na sa ating mga bodies of waters, sa mga ilog, sa mga surface waters, makakontaminate yung ating mga drinking water sources. So, kapag ito ay na-consume, maaring magkaroon tayo ng diarrhea, mag-cause ng malnutrition at stunting. And also kapag walang toilet facilities within the households, sa dilim pa magdudumi or sa malalayong lugar, nalalagay sa risk, nakukompromise po yung safety, lalong-lalo na ng ating mga kababaihan. So, pwedeng magkaroon ng kaso ng karahasan at harassment. And also, yun nga, kapag wala tayong toilet facilities, napapahamak ang mga aquatic animals at ecosystem dahil sa nagkakaroon ng water pollution. Nakukontaminate yung ating mga bodies of water. And also, dumadagdag ito sa air pollution. And also gusto din natin i-promote ang pag-practice ng proper hand hygiene para makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit. So, maghugas ng kamay bago maghanda ng pagkain, bago kumain, at bago magpakain ng bata. And also, maghugas ng kamay, ugaliin ang laging paghuhugas ng kamay para iwas sa sakit mula sa kapaligiran pagkatapos bumahing, suminga, o umubo. Also, maghugas ng kamay pagkatapos hawakan ang mga hayop at kapag madumi ang iyong kamay at
maghugas ng kamay pagkatapos gumamit ng palikuran at bago at pagkatapos linisin si baby. And maghugas ng kamay kapag galing sa labas o sa biyahe. So lahat lang yan, very simple steps, very simple practices na pwedeng kayang-kaya nating gawin at our homes, at our household level.